Magandang araw mga idol, isang namang mapagpalang araw at gagawa naman tayo ng vlog. Pero bago ko simulan mga idol yung paggawa ko ng vlog, nagpapasalamat ako mga idol dun sa mga 154 na subscriber ko. Medyo maliit pa tayo pero alam ko lalaki tayo mga idol. So thank you very much. At kung hindi ka pa kasama dun sa mga subscriber, mga idol, i-press mo na yung subscribe, i-click mo na rin yung bell button para lagi kang updated dun sa mga videos na i-upload ko. So ngayon mga idol, ang pag-uusapan natin is about thumbnail. Disclaimer lang po mga idol, hindi po tayo expert, hindi po tayo batikan, pero kung ano lang po yung alam natin, gusto kong ma-share sa inyo para matutunan. Meron kasi ako mga bagay din na dati na mga hindi alam, tapos tinitingnan ko lang sa YouTube at makakatulong naman. So ganun po yung gusto kong mangyari, yung makatulong po tayo, ma-share natin yung mga alam natin. So ngayon mga idol, katulad ng ipinangako ko sa inyo, ang gagawin natin is tutorial about Photoshop and how to make thumbnail. So importante po ba yung thumbnail sa ating mga YouTube videos? Yes, importante. Importante na meron tayong good thumbnail at attractive thumbnail. Doon po sa mga dating YouTuber na katulad nila Kong TV, nila Will Dasovich, kahit hindi gumawa ng mga attractive na thumbnail yan mga idol, talagang pinapanood na po yung mga videos niya. Kahit na hindi maayos yung title, kahit hindi sila maglagay ng maayos na title, talagang pong papanoorin na ng mga tao yun. Kasi ang dami na nila subscriber. 2 million, 2.5 millions, di ba? Ang subscriber nila, ang dami na talagang nag-aabang ng video. Pero doon po sa katulad natin, ng mga baguhan, katulad ko, 154 subscriber pa lang ako, napaka-importante na maayos yung ating thumbnail. Bakit po? Number one is, yung thumbnail natin, yun po yung nagre-represent ng video natin. Ang mga viewers, ginadjust nila yung video according sa thumbnail na nakikita. Kasi viewers din po ako. Ang madalas kong ikiniklik pagka attractive yung thumbnail, kiniklik ko. So yung thumbnail po natin is, yun po yung nag-encourage para i-click natin yung video o yung mga viewers natin. At number two is, it attracts the attention of viewers talaga. Audience curiosity, nagkakaroon ng curiosity yung audience natin para ma-click yung ating mga videos. So napaka-importante po ng good thumbnail. So start na po tayo mga idol. Gamitin natin is Photoshop. Yan, inopen ko na yung Photoshop ko. Tapos mag-create ako file, new. Basic lang po yung gagamitin natin. Hindi tayo maglalagay ng masyadong maraming effects. Tapos ang size po ng thumbnail, ang standard size, 1280 o 1280 by 720 pixels. Pixels po siya. Then ako gagawin ko 300 resolution. 300 pixels per inch. So yun, okay mo lang. Then meron ka ng new. Then kailangan may nakaprepare ka ng picture. Meron po ako sa desktop na sinave. Yung picture na ako kanina. Importante po sa thumbnail, maganda rin na meron tayong picture na para ma-engage niya sa audience yung thumbnail po natin. So ayan, ang gagawin ko lang mga idol, i-adjust ko lang yung kulay. Kasi medyo madilim. So, adjustment, brightness, contrast. Ba-bright ko lang, bright. Then contrast, dagdag pa. So medyo okay na. Then, marquee tool, ito. Tapos, select ko, idol. Then, Command J. Sa PC po, Control J. Kasi ang ginagamit ko po is Mac. So, Command J. Tapos, makikita nyo meron silang panibagong layer. Ayan. Tapos, Selection Tool. Para ma-select mo. So, meron na siyang panibagong layer. So, ngayon, idadrag mo siya dun sa file. Dun sa file mo, title. Ayan, masyadong malaki. Zoom out natin. Zoom out is command negative. Zoom in is command positive.
So, select Command T, transform po yun. Shortcut, Command T. Then, Option Shift para ma-transform mo. Yun. Hindi na ako gagamit ng masyadong effects mga idol. Ayan. So, parang okay na sa akin yan. Ayan, ganyan. Nilagyan mo siya ng box. Basic lang po ito mga idol. Hindi muna ako maglalagay ng maraming effects. Kulayan natin. Tapos, transform, Command T. Pwede rin po yung transform. Meron dito. Ayan, transform. Free transform. So, magkakaroon siya. So, pwede nyo siyang i-transform. Lakayan nyo yung box according do sa gusto nyo. Then, enter. Tapos, ako gusto kong gumawa ng white na text na box. Ng black na box. Red pala. Sorry. Yan. So, transform. Free transform pa. Tapos, ito mga idol, new layer na yan. Tapos, gusto mo siya i-duplicate. Duplicate mo siya dito. Dalawa na siya. Mga idol. Lagay mo sa baba yung isa. Transform. Pre-transform ulit. Transform ulit. Pre-transform. So, lakayan pa ng konti. Then, text. Ito. Click mo yung text tool. Bagal. Yun. And how to select mo siya lahat. Sobrang laki. 48. Select mo para lang. Then kulayan mo siya ng white. Pili ka ng kulay. White. Then, ito mga idol, pwede mo rin siya i-transform. Pre-transform din. Para hindi na adjust ng text. Then gusto ko siyang palitan ng font. Yun. Pipiliin ko is mamimili ka. Pwede ka mamili ng font. Bebas. Medyo ano to yung condensed type. How to make. Space. Then, free transform again. Tapos, gusto ko siyang ulitin. So, duplicate ito. Drag mo lang dun sa page layer. Gagawin ko siyang YouTube. YouTube. Tapos, kulayan ko siya ng pula. Ng red. Yan, pipili ako ng kulay. Yes. Transform.
Hindi natin siya ng basic YouTube. Tapos duplicate ko na naman tong how to make. Duplicate ko ulit. Lagay ko yung isa dito. Palitan ko lang ng thumbnail. Medyo luluwagan ko rito kasi gusto ko siya lagyan ng logo ng YouTube. So, hahanap ako ng YouTube. Meron na ako nakaprepare na logo ng YouTube. Icons. Wala pala. So, punta ako sa Google. YouTube logo. Ayan, hanap ako ng YouTube logo. Then, drag nyo lang mga idol. Drag. Tapos, deletein nyo na yung base, yung basic. Ito na siya, bagong layer na siya. So, tatanggalin ko na yung YouTube. Delete. New layer, naka-new layer na po ito. Basic. Tapos mga idol, i-select nyo lang. Tanggalin nyo kasi meron siyang white background. Meron pong technique dyan. I-transform nyo pa. Transform doon according sa gusto nyong laki. Shape. Kunyari, ganyan siya kalaki mga idol. Enter mo lang. Para mawala yung background niya na puti, punta ka sa layer niya. Ito yung layer niya. Tapos yung normal, papalitan mo siya ng multiply. Wala na. So, transform mo na naman. Tapos ito, idol. Gusto mong palitan ng font, pwede rin. Gawin mo, kunwari, wag all caps, basic. So, idalagay mo siya ng play button para medyo may design. Tapos, new layer, create new layer ka. Lagyan mo siya ng yellow, ng red. Para kulayan mo yung fill color, pwede rin. May fill color. Pero yung shortcut ng command delete. Tapos command D para deselect, para hindi. So ito, palitan mo ng points. Hindi siya attractive. Hindi siya ako nga.
Lagyan mo na siya ng black para medyo may contrast. So ayun mga idol, almost na tayo. Then save mo na, save. Kung gusto mong i-save yung editable file, pwede rin po. I-save mo as how to make thumbnail, yung folder ko. Then how to make thumbnail as PSD, Photoshop. Para ma-preserve mo yung editable file. Save. Okay. Then save. Mga idol, ang thumbnail po is pwede siyang JPEG, pwedeng PNG, pwedeng bitmap. Pero ako ang ginagamit ko JPEG. Basta wag lang po siyang sobra ng 2 MB. Oops. JPEG. Di nag-automatic. JPG. Tapos save. So meron po siyang adjustment para makita nyo kung ilang MB. So maximum 563 kilobytes. Okay na yan. So okay na yan mga idol. Ayan mga idol, hanggang doon na lang po muna tayo. Sana po meron tayo natutunan ngayong araw sa ating vlog. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Mga idol, abangan nyo pa po yung mga vlog na gagawin ko about sa Photoshop o sa mga tutorial. Pagka meron po kayong mga question mga idol, i-comment nyo lang po. Tapos kung meron kayong mga tanong, i-comment nyo rin po sa baba at sasagutin ko po sa abo pa yung makakalit. So yun na, hanggang doon na lang po. Like, comment, and subscribe. God bless.